naman. Sabay ang pagbigkas, tulang pantanghalan, tulad pagdato sa pelikula man. Lahat kami mag-aaral ay pinaghahandaan, makasali dito sa taunang paligsahan. Ang bawat kalawi kami titigil, lahat ng pagod puyat di namin babaliin. Dito sa palitangan ng klase namin ilalaban, lahat ng takot, duda at hiya aming tatabunan. Bawat hatapan, panisang pinakahilan.